Black red, ito ang nagsusupply ng alternating current power sa CDI. Blue white, ito ay nagsisignal kung kailan mag-i-spark ang ignition coil kapag tumama sa bukol ng magneto. Yellow, ito ang supply ng ating ilaw, ito ay alternating current. Red, ito ang nagsusupply ng direct current sa battery galing charging coil. Pink, ito ang nagsusupply ng alternating current sa regulator at i-rectify ng regulator upang maging DC. Black yellow, nagsusupply ng power sa ignition coil kapag power stroke. Run. Black white, ito ang patayan sa ating susian kapag ito ay nadikit sa ground. 1, 2, 3, come on! Black, ito ang sa susian, ito ang naglilimit ng kuryente.